Matagal mo na sakit yan sa batok mo, ay sa balikat mo? Opo. Yung nahihilo ka. Opo. Tuwing hapon lang siya sumasakit. Opo. Ay hindi ka makapagtrabaho. Opo. Na ano ba yung paningin mo? Nagbablad ba o nahihilo ka talaga yung parang wala ka talaga makita o talagang umiikot yung paningin mo sa dinadaanan mo? Sumasayo din sila. May dalawang klase kasi yan eh. Para po ako masusunod. Para ka masusubsob. Opo. Sa doktor, ang pating ka na. Opo. Anong sabi ng medisina sa'yo? Ay, blood na po ako. High blood lang. Binigyan ka ng maintenance, natural. Pag nakakainom ka ng maintenance mo sa high blood, ano naman ang nangyayari sa'yo? Ito ba naibuwasan mo? Ilang oras ba ito tumatalab yung gamot? Ilang minuto naman bago siya bumalik pagkatapos ng gamot mo? Umabot ba ito ng 24 oras o ano? Hindi po. Minuto lang ay oras lang po. Oras lang. Opo. Ilang days o trains o times na iniinom mong gamot para sa high blood? May oras ba yan? Kasi wala akong high blood, hindi ko alam eh. Ano po? Sasawag lang ako sa gabi. 2 times a day. Opo. Ayan. Minuto lang bumabalik. Opo. Ilang taon mo na sakit yan? Isang taon lang po. Sige. Titingnan natin ha. High blood ka lang ha. Para ma-check natin maigi. Tingnan muna natin sa tao. Relax lang. Taga saan ka sir? Santo Tomas, Batangas. Santo Tomas, Batangas. Tama. O dito sa tao sir, stick na ito nakalagay. Ibig sabihin, mahina. Palipadangin to. Okay na. Walang epekto. Kahit anong pisil ko, Sakit po. walang problema. Hindi ka tulad kanina doon sa daliri mo, di ba? Opo. Parang may apoy. Ibig sabihin, may kunting tao to, palipadangin lang. Pero hindi itong tatargetin natin. Sigurado nandito yan sa spiritual mo. Yan, gumagana. O, pinakamalakas ito, di ba? Opo. Ibig sabihin, kaya umapoy kanina yan, driver ka, di ba? Opo. Company, Opo. nakasagi ka sa kalsada na hindi nakikita na tao. Naintindihan mo na? Opo. Okay. Ilalagay ko na ito. Hindi ko na tatanggalin. Amin. Sige, linis. Paspasin mo lahat. Nakasagi ka sir na hindi nakikita kasi ikaw nagdadrive. Sa tao sir, walang problema. Palipad hangin, napakababa lang ito. So, pero hindi ito ang tinatarget natin. Kasi walang epekto dun sa'yo. Linisin mo lahat ng katawan mo. Manalig ka lang. Gagaling ka na. Sulit ang pagpunta mo. Nalaman ko na kung sino na nanakit sa'yo. Mga itim lang ito. Kasi kung kinukulam ka, ay siguro lupay-pay ka kung stick ang nilagay ko sa'yo. Hindi na kita kinakita ng papel dahil ibig sabihin kakayanin mo to. Lahat. Matibalikan. Linisin ang buong katawan hanggang tuhod. Magdasal, humingilan ng tawad kay Kristo. Lahat, linisin. Gagaling ka. Magtiwala ka kay Kristo. Lahat. Dalawang kamay ang gamitin mo. Ulo. Mata. Tenga. Bato. Linisin mo. Huwag mo itapon yung sakit dyan sa hita mo. Diyan mo itapon sa paligid mo. Para bumaba ito sa impyerno. Balikat. Tapos diyan, braso, left and right, ilalim ng kilikili. Lahat yan linisin. Itapon. Pag tinatapon mo, banggitin mo yung Jesus name. So, kabila. Tapos dibdib. Tapos sikmura. Tapos tiyan. Tapos tagiliran. Tapos balakang. Balakang. Ganyan, linisin. Tapos sita. Pababa, tapon. Yan, tuhod. Balik ulit sa taas. Ganon ulit ang gagawin mo. Tuloy-tuloy. 3 minutes. 4 minutes na pala tayo. 5 minutes. Igalas. Paspas. Itaas magnetiko para lusawin yung sumasamang espiritu nito. Sige, paspasin mo ng paspasin. Konti na lang. Abutin tayo ng 10 minutes, maglinis lang sa'yo. Paspasin mo. Linisin ng linisin. Magdasal. Manampalataya. Humingi ng tawad kay Kristo. Dahil
Nakatama ka ng hindi nakikita ng mga mata. Hindi ka kinukulam, sir. Mahina yung palipad hangin mo eh. Hindi naman ito mapapasok ng palipad hangin kasi mga tao, hindi may iwasan yung nagagalit na hindi. Mga hinanakit lang ito. Pero hindi natin tinatarget itong tao, tinatarget natin ito. Linisin ng physical. Ano lumalabas sa'yo, sir? Mainit, mainit malagkit sa katawan mo. Saan nagsisimula yung malagkit? Lahat ng lumalabas ng malagkit, damputin mo. Pahawak mo kay Kristo para itapon. Nagbabago na yung mukha mo, sir. Nagiging blooming ka na. Hindi ako nagbibiro. Seryoso ako. Nagbabago na talaga yung mukha mo sa banta ko. Kanina medyo may kimiti, mas dry yung balat mo sa mukha mo. Ngayon, nagiging blooming ka na. Sige. Linisin ng linisin. Sasaktan natin naman sa mga espiritu. Paspas. Ano pa lumalabas sa'yo, sir? Parang gumaling ka na. Galing ka pa sa Santo Tomas eh. Santo Tomas South ka. Nasa North ka ngayon, Pampanga. Hindi mo lang sinasabi ko kung gusto mong gumaling. Ano pa lumalabas sa kata mo, sir? Malagkit po. Malagkit. Lahat ng malagkit. Saan ito nagsisimula? Hindi na kita kinabitan ng papel. Naalala mo mamaya yung kamay mo, nilagyan ko ng posporo, di ba? Parang may apoy na humawak sa'yo. Jesus. Sige. Huwag mong intindihin yung sakit. Intindihin mo, matanggal lahat ito. Yan, tama. Magaling ka, sir. Eksakto, nakuha mo yung sakit mo. Nawala yung sakit nito, di ba? Opo. O, nandiyan yung lahat ng sakit mo. Damputin mo. Pag pinapon mo, banggitin mo in Jesus' name. Humingi din ng tawad kay Kristo. Kung sino man nananakit mo na ingit sa'yo, patawarin mo na. Pero ang nananakit talaga sa'yo, mga elemento. Nakasagi ka na hindi nakikita ng mga mata. Mga elemento. Wala oh. Wala tao. Walang tao rito. Ano paramdam mo? Mukhang gumang na tayo yung paramdam mo. Opo. Gumang na. Nawala na yung bigat sa balikat mo. Pati ulo mo, nawala na yung sakit. O, wala na. Salamat ka kay Kristo. O, hinto mo yung kamay mo, susugatan natin yung espiritu. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, inuutusan ko kang lumalis ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ng Heso Kristo. Amen. Dilat ang mata. Relax lang. Anong pakiramdam mo sa sarili mo ngayon, sir? Gumaang na. Inumin mo ang mahiwagang tubig ni Kristo. Ngayon, umupo ka dyan sa balancer para makauwi ka na. Hindi na yung babalik. Upo ka doon. Matatapos natin tong oras mo, sir. Saglit ka lang pala nilinis. Anong pakiramdam mo? Mamaya mo na tignan niya, walang sugat yan. Anong pakiramdam mo ngayon? Nawala na yung sakit. Wala na yung bigat. Hindi ka kinukulam. May palipad na hangin, napakatiting lang. Pero hindi pa pupasok ng palipad na hangin. Nasa 3% lang siya. Ibig sabihin, katulad ng taong nagagalit sa'yo, ayaw niya makita yung pagdadrive mo. Yung nag-ingit siya. May sinabi man siya, masakit sa'yo, ganun lang. Pero hindi niya talaga aktwalin na ano. Lumambot siya, no? Nawala yung bigat ng balikat mo? Nawala yung bigat ng leg mo? Lahat nawala. O, palakpakan mo Diyos. Kahit pa paano, malaking bagay sa iyo yan para makapaghanap buhay ka. Ngayon, tatapusin na kita. Madali lang yan. Lalo paggagang yan. Ano ka man? Awis mo. Wala ka basak mo muna. Wala. Wala mo na. Sabihin isa. Wala. Babaeng kamay. Straight. Sige, todo mo pa. Kabila. Huwag ganyan. Straight ang katawan. Mababalilig mo. Sige, ganito. Sige pa. Sige pa. Okay. Ano pakiramdam? Namumula naman yung mukha mo, yung labi mo. Kanina dry. Maputla. Ngayon, hindi na maputla. Pogi ka na ngayon. Kanina dry na dry. Straight. Patanggihan nyo ka, di ba?
Hindi naman siguro sa Bicol talaga. Taga Bicol na kapag asawa ka lang Batanggenyo. Doon ako yung trabaho. Relax lang. Sandala. Relax pa. Hinga na maayos. Anong pakiramdam? Anong pakiramdam mo, sir? Ano po? Anong pinagkaiba kanina at saka ngayon lang? Dito po yung bigat dito. Ngayon, nawala na. Ano po? O, sige. Ganito ka. Kaya mo na yung mga elemento. Ganun talaga yung minsan, matitigas ulo nila. Kaya sinugatan sa silang argumento. Sige, bagsak ng katawan mo. Sige, natural lang. Ayan, tawa. Ngayon, stretch ulit yung katawan. Anong pakaramdam mo ulit? Galaw mo. Ano? Nagkakaroon po eh. Nagagano mo na? Hindi tama na. Kanina, hindi mo nagaganon. Hindi po eh. Ngayon, nagagano mo na. Ilang buwan mo na sakit yan? Eh kung gano'n yung sakit ko dito, napresan pa. Ganun pa kayo, napresan pa ko. May isang taon na. Dito, wala pa isang taon. Bali, 1.5 years na lahat yan sakit mo. Simula sa ulo at dito. Sige, tayo. Tayo. Tama ang sinabi ng aking ama. Gagaling ka sa araw nito. Kaya pagdating mo sa bahay, manalangin at magpasalamat ka kay Kristo. Hindi mo siya kalimutan punta sa tahanan ka. Yan, ganyan lang. Huwag kang higa. Yan, ganyan lang. Yan. Hinga. Kabila. Hindi ganyan. Isunod mo yung katawan mo. Yan. Sige. Sige. Yan. Sige, todo mo. Okay. Anong paramdam? Ito po. Anong paramdam mo ngayon, sir? Isa't kalahating taon lahat ng dalawang sakit. Ano po? Sa araw nito, konti lang yung video mo. Konti lang siya. Hindi po nalulod yung sa akin. Anong paramdam mo? Salamat sa panonood mo. Anong paramdam mo? Yan. Magang na magang. No, palakpakan mo po ng Kristo na ginawa niya hingala sa'yo. O, makapagtrabaho ka na ngayon yan. Pag pumupunta kayo mga nagda-drive kayo, kasi matagal din akong driver, nasa 25 to 27 years ako nagmaneho, magpapasintabi kayo. Kasi hindi nyo minsan nakikita yung mga nasasagi natin. Kaya minsan, pero huwag kayo makakalimot pag magdarasal bago matulog, kayo magbago kami biyahe. Importante yun kasi driver ka. Matagal din akong driver, nasa 27 yata. Halo-halo, patrak, pababa. Pagkasama mo ang Panginoon Kristo, pag-iingatan ka niya. Ilang mapapayo ko sa iyo. Ilang taon na kayo? 36. Ay, 36. O, kita mo, 36. Matanda na, mas matanda pa ako sa iyo. 105 na ako. Tapos ikaw, 36. Pero kung sa edad kong totoo, mas matanda pa rin ako sa iyo. Kasi, 43 na ako eh. Tapos ikaw, 37 lang. Hindi nga lang tumatanda mo ka ako. Ayun na po. Oo. Sabi ko sa inyo, pag lagi niyo kasama si Kristo, babata kayo. Relax. Inikit ang pa. Ito na yung final. Ipo-close na natin. Straight. Yeah. Relax, relax. Isunod mo lang, ha? Sige. Yeah. Nabila. Sunod mo pa. Sige pa. Kumana na. Mas masarap ang pakiramdam nito, sir, kaysa kanina. Nabila. Ano pakiramdam? Yan mo na ngayon. Alam pinag-iba? Mukhang hindi na kayo nakapagsalita. Ha? Magaan. Magang na magang. O, palakpakan mo ng Diyos. Tapos na tayo. Santo Tomas, Batangas. Ang sakit mo dito sa may ulo mo, 1 taon na. Dito, wala kang 1 taon. Pagsasamahin na natin yan, 1.5 years. Dito, may nakasagi ka. Sa ulo mo, mga elemento yan. Matagal na siya. Yung sa ulo mo, palipad hangin yan. Sa ulo mo, sakit mo sa ulo, palipad hangin. Pagdating dito sa may balikat mo, hanggang pababa dito sa may tumulya mo, mga elements to. Na yan, nakasagi ka yan. Diyan, palipad hangin. Kaso napakababa niya lang. Tapos inalignment yung hangin mo, medyo sinarado. Sinarado nila kaya nahagi ka ng ilog. Subukan mo maglakad kung anong pinag-iba. Mas maganda yung maglakad ka hanggang hindi kita pinapainom ng tubig na banal. So, try mo nang i-try.
Anong pinagkaiba? Ha? Wala na po yung parang nasusubsub. Nawala na yung sumusubsub ka. Oo, wala na tayo magawa. Wala na talaga. Kahit wala ng salamin, kaya kaya na. O, salamat sa Diyos. Lagyan mo na yung langis mo rito. Anong pangalan mo? Paalam ka na dito sa video natin. Mega mega shoutout po sa taga Santo Tomas, Batangas. Sa family, Naparato. Mega mega shoutout sa family na Naparato. God bless all po sa lahat. Sigurado ka nung galit ka na. Wala na sakit. Wala na. Salamat naman kay Jesus Cristo. Salamat po sa lahat ng dyan. Mega mega shoutout po. Thank you.